subscriber. Kumusta po kayo? For today's video po, ako po yung magluluto ng laing Bicol recipe. Yan po ang recipe ng mga Bicolana. Tara po, samahan niyo po ako. Hugasan na po natin itong laing gulay. Itong dahon po ng gabi. Masarap po din po ito yung masarap din po ang sariwaan nito, sariwang gabi. Atin pong himayin diretso para po isahan na lang po. Napakamahal po dito. 30 po ang isang balot. Bali, 2 balot po yung aking bili. 60 po lahat. Dati po ay isang balot po dito ay 20 lang. Nagmahal na daw po. Grabe na po yung bilihin dito. Lahat po nagsimahalan na. Pati yung nagmahal na din po. Yung dati po 35, 38 na ngayon. Grabe pong mahal ng mga bilihin dito sa amin. Samantalang din po sa probinsya namin, sa Bicol, kinukuha lang po namin ito sa tabi-tabi. Dito po lahat bili. Gulay tsaka niyog, puro bili. Doon po sa amin, kahit niyog po, inaakit lang po namin doon sa amin. Libre na po yung niyog, gata. Akin pong hugasan isa-isa para po malinis. Matanggal po yung mga alikabok. Atin pong isa-isahin. Doon po sa amin, bago po ito pinapatuyo, ay hinihimay na po namin. Para hindi na po mahirap himayin. Para pag tuyo po ay ugulayin na lang, hindi na po hihimay. Ito po ay buo pa. Malalaki pa siya. Kailangan pong himay-himay. Masyado pong malaki. Ayan po. Masyado po siyang malaki. Nakaano naman pong kainin pag malaki. Masyadong mahaba. Masarap po dito ay maraming gata. Hindi tinipid sa gata. At natapos ko na pong hugasan itong laing. Yan na po siya lahat. Pagkaluto po niyan ay kakaunti lang.
At ang baboy, taba ng baboy. Tayo po ay magigisa na. Lagyan na po natin yung mantika. At mainit na po, ilagay na po natin ang bawang sibuyas. Lagay na rin po natin ang luya. Sunod na po natin ang taba. Karning baboy. Yan po ay nilagyan ko na po yung ating ang baboy. Lagay na po natin ang pangalawang gata. Lagay na rin po natin ang dahon ng gabi. Para sabay na po kumulo. Sasabay na rin po natin yung gabi. Yung laman ng gabi. Ito po yung matagal lambot. Lagyan po natin ng asin. Ating asin. At atin pong tatakpan para po lumambot yung gabi. Buksan po natin ang apoy. At yan po ang ating laing nakulo na po. Atin lang pong hahaluin para po maluto po yung ibabaw. Bango. Mahalimuyak po yung amoy ng luya. Yung ibang gabi po ay makati. Kailangan po huwag masyadong hahaluin para hindi po makati. Ito po ang laing ng mga Bicolana. Recipe ng mga Bicolana. Takpan po ulit natin para po lumambot po yung gabi, yung laman, tsaka yung dahon. Atin pong titingnan ang ating laing. Yan po. Kunti na lang po ang sabaw. Pag ito po yung nahibas, ilagay po natin ang kakanggata. Naibasin lang po natin hanggang sa matuyo yung sabaw. Malambot na po ang gabi, laman ng gabi. Ito po ay pangsigang. Idagdagan ko po ng ng laman para po mas marami. Kakaunti po kasi pag pag walang laman. Kaunti lang po siya pag dahon lang. Kaya dinagdagan ko po ng gabi. Pangsigang. Pili naman po yan. Gabi naman po yan. Char. Hi guys! Goy! Goy! What are you doing? Sabi na, hi guys! Kamusta po kayo? Naglalaro po ako. Naglalaro po ako ng aking toys. Sabi na, hi guys! How are you? Ako po ay naglalaro. Atin po ulit hahaluin. Kunting halo-halo lang po para hindi po kumati. Ganyan-ganyan lang po ang ating paghalo. Malapit na pong mahibas ang sabaw. Lalagyan po natin ng magic bago po natin ilagay ang kakanggata. Atin pong halo-haloin. Ilagay na po natin ang kakanggata. At siya po'y hibas na. Haluin
haluin lang po natin ng bahagya. Bango po. Nakagutom ang amoy. Pakuluan lang po natin. Hanggang po mag-ano yung sabaw, maglapot-lapot ang sabaw. Dagdagan po natin ng konting asin. Matabang-tabang pa po. Konti lang po at ito po'y naasinan ko na kanina. Haluin lang po natin ng tinidor para hindi po siya masyadong mahalo. Kasi po pag kutsara masyadong halong-halo, baka po mangati. Kaya tinidor po ang ating gagamitin sa paghahalo. Ganyan-ganyan lang po ang ating paghahalo. Masarap po ito kung may sili. Maanghang-anghang. Masarap din po ito kung may may alamang, konting alamang. Laing. Atin na pong titikman. Lalagyan po natin ng paminta para mas masarap. May konting anghang. Haluin po natin ulit para po mahalo ang paminta. Sarap. Sarap ng amoy. Luto na po itong ating laing. Kain po tayo. Goy, kain po tayo. Baba, dali. Baba Sebon! Papa Sebon! Baba Sebon! Baba na, dali. Hi guys, kain po tayo. Sabi na. Mamaya, ano yan? Ano bawas? Gusto ko. Kaya sila yun. Sabo, goy. Goy, sabo. Bilis na. Hindi mo pangulangot. Hindi na nagsama si Claude ngayon. Mga ba? Kaya hindi naman mahirap kabisaduhin niya ang pinililibiran ni Claude. Kala niya, isang buwan muna niyang ititrain si Ivan. Sa linggo lang. Sawa na si Claude mag-deliver. Lagi na alis sa sulat. Mahali na. Siya di pupunta, uwi siya. Ayun lang, tatambay. Sabi sa'yo katambay. Hindi natambay, may iya sabihanan niya. Hindi ba yun? Tambay lang siya, wala siyang trabaho. Maubos din niyang 40 mil niya sa pagbabayad ng ilaw tubig. Kung baga ilaw tubig, binabayaran niya.